Kamusta mga kapadyak? Ang ating feature for today ay ang Intergalactic Surly Bike Day. Una, ang magandang tanong dyan, ano ba tong Surly Bikes? Okay, sa mga hindi nakakaalam kung ano ang Surly Bikes, isa siyang international brand ng mga bicycles, and mainly ang mga frame set nila ay puro steel and rigid ang setup mostly. So meron siyang mga bikes na pang pavement, meron siyang pang touring, meron siyang pang trail, pang long hauler, yung mahaba na pwede ka magsabit sa likod. Pero sumikat ang Surly Bikes sa kanilang mga fat bike. So sila talaga yung, for me, yung pinakasikat, lalo dito sa Philippines, na brand ng fat bike. Pero nasa high-end level siya. Pag sinabi natin high-end, so medyo mahal yung kanyang price range. Ngayon, ano naman tong Intergalactic Surly Bike Day? So, this year, 2019, ang Surly Bikes ay 21 years na. So, they are celebrating their 21st year anniversary. Sabi sa Bikepacking.com, Surly Bikes is turning 21 this year and decided to throw a party in effort to bring together cyclists from the farthest reaches of the galaxies. Intergalactic Surly Day will be held at multiple shops from far and wide, hosting simultaneous events. This will be celebration of bikes, friends, and good times in a non-competitive, welcome to all atmosphere. So sa madaling salita, itong Intergalactic Surly Day will be held worldwide, September 21, sa lahat ng mga branches ng or distributor ng Surly Bikes. So kanya-kanyang event to, walang standard na rules or kung anumang promo. Sa Philippines, ang isa sa distributor or main distributor ng Surly Bike ay Bikezilla. Tapos sila yung nagpa-event dito sa Metro Manila ng Intergalactic Surly Day. So Surly Bike owners are welcome, and welcome din kahit hindi ka Surly Bike owner. Katulad ko, wala naman akong Surly Bikes, pero I chose to go there. So hindi hadlang para hindi ka sumali dito, pwede kang pumunta doon sa event. So ayun ang explanation ng Intergalactic Surly Day. Alam kong inip na kayo, kaya tara, punta na tayo doon.
Benedict Suerte. John Martinez. Yes. Ang bubunutin natin dito, siya yung panalo ng bike. Okay? Yung bubunutin, siya ang panalo. Ang bunot, winner. Oo. Ang bubunutin, ang mabubunot na pangalan, siya ang panalo ng Surly Bridge Club. Sarap, may bubunot. Bubunot! Sana, pwede yan dyan. So, yung hindi nabunot, pasensya na ha. Yun! Ay, ako yung huling pasilip ko. Okay, the winner for the Bridge Club, Arwin. Arwin, di mo na kailangan yan ah! Arwin! Grabe! Bili ko 1.5. Halo! Congrats bro! Lupit! Ayaw daw ng bill, set lang daw. Win! Sir! Hoy! Bidding na, bidding na. Hindi ako sure ha. Para walang large to eh. Parang medium lang to eh. Medium lang. Okay. 500. Grabe! Medium lang kasi pinakamaganda. Medium lang pinakamaganda. Arvin, balikan natin sa Palawe. Lupit! Para kay Bebe! Bebe! Arvin! Magawa si Daddy! Paksyon? Tapos, yung crank pa lang, surly na. May 10,000 rin yung crank. Kung bubuhin ko Magkano yung bill? Yung bill, nasa 30 plus. 27 nga yata eh. 10 ko nakuha yung frame. So, 27 na lang. Parang nakakuha na ako ng Fox, Surly crank, tapos rabbit hole. Yun pa lang eh. Adik. Adik. Tama naman. Compliment yun, Brad. Teka lang, nanginginig ka ba? Ginawa ko rito kasi nito.